Good morning, Haji. Mega shout out. Pwede siguro marami mga pasyente ng karera tayo. Kailang Morgan? Hindi yan eh. Ha? Yuta naman siguro. Tagal nag-yuta naman yan. Babanda ka kanya kanya. Mama. Yan. Nakuha. Guys, Ira. Guys, Ira.
Sabi guys, ayaw kumain. Yan o. Ayaw magsikain. Ayaw kumain.
12, ano?
Guys, saan? Guys, tuna. Kita. Dito na. Ayo, Karman. Iya, Karman. Karman. Ada bro. Ah, Ada bro. Garo. Ya. Ano Garo? Ah, tolong sih. Laki ah, maliit pa nga. Tatlong kilo lang, Ersa.
kaya padalakit. Padalakit. Makawin ka? Hindi. Ha?
tama na ba? Yes, tama. Gusto mo yung nag-iikot, Ersa? Bigay ko sa'yo. Diyan na rin gawin ko shoutout. Abi. Abi sardin كيف زيادة انت ركب هذا حديد وهذا كيف اكل سمك ركب سوا سوا هيك سردين Sir, din na. Masulok. Anjir. وما فيها Sir. ها Sir, din. ما في ليش في سنارة فين سنارة انت Yung malato na. ما في هذا سوداني هذا Sudan na lang. ايوه Emek. Wala. Kain. Wala ka to. Oh? Wala ba na? Wala ba na? Latak. Latak? Oo. Ya. Kunin mo lang yan eh. Oo. Wah. Kunin ko lang ngayon. Ay, kain. Tuhod. Tuhod. Ay, hindi. Yung ano? Parang ano? Ah, Ano siya? Toro. Toro malaki. maaming yan eh. Ayun o. Toro malaki. Maaming. Nababu pa yung pae? Hindi. Kasi kumain. Huwag. Susuli. Bawat ko eh.
Sa Pilipinas, bawal. Parot nga, bawal eh. Pero kinuhuli. Kaya parang dito. Dali mo, harvest natin oh. Kung may liwanag pa. Kakain pa yan. Parang, wari. Wari. Ano, kakuha na agad. Wari. Buo pa yung pain. Bigyan pa yung pain eh. Oo pa oh. Meron pa yan. Mandyan. Ayan, puset. Tapos. Tapos pa. Pain. Yan yung mabili na to. Ano ito? Huli ni Miguel. Huli ni Miguel. Mari. Parot. Huli ni Miguel. Magalaw. Magalaw. Ikaw gawa ganyan. Biglang hinata. Ano ba yan? Oo, yung parang fish. Kulay green. Oo. Wala. Paborito ko yan.
Gusto mo yan? Kumingay? Ha? Gusto mo ko yan. Tama ako dyan. Ano po? Ano siya ba? Hirap pa. Alisin niya. Yeah. May Hindi panlinis ka lang. pa pang andi. Wala sila bang kukuha? Nakuha na nila alas lahat ng kuha na nila. Kailan? Bago magbakong sa kon. Kuha? Ay, ano sabi? Ang sabi niya sa kon. Karapos ka sa akin ng muso. Kita kayo hindi. Ano po ba yung sikip ka? Oo nga, sila ba? Sumalo ka sa ako. Saan ko tayo? Sumalo ka sa ako. Because you kiss, is on my lips. Because you kiss, because you kiss is on your kiss is on.
Ah. Ah. Ano kayo? Wala, ayaw kumain na yan, oh. Nagkalat lang, oh. Ayan, oh. Nagkaalat lang dyan. Mga alon-alon na maliit na yan. Ayan guys, thank you for watching. God bless you all. Bye bye.